Part 2, pababa tayo ng farm ni tatay. Kanina nandiyan po tayo sa taas. Ito gagawin po itong palisdaan. Ayan. Ito gagawin ito ni tatay swimming pool. Makikita nyo po. Ibangan lang to ni tatay. Bata pa sila, may farm na sila. Ayan po yung manukan, babuyan, sampalukan. May nakatira dito, nararamdaman ko. Kaibigan, makikiraan lang. May nararamdaman ako, may nakatira dito sa puno ng sampalok. Isa siyang maligno. Kaibigan, part 2 to ng video natin. Ayan, nilinis ko na nga itong mga tatamnan ko. Pwede magtayo ng kubo dito tayo. Pag may swimming pool na sila. Doon ang plano kong dragon fruit. Ayan, Ayan tayo. Pwede. Ayan, mga posting yan. Dito ako nagsusunog tayo, no? Dito may mga sili, mga... Mukhang may kayamanan dito tayo. Nadiditik ko tayo. May kayamanan dito tayo. Kayamanan. Hindi ko alam tayo, pero may nadiditik ako tayo. Simula rito tayo. Parang may kayamanan dito unang panahon. Hindi nalilipat yan. Dito tayo. Nadiditik ko tayo, may kayamanan dito sa punlinya nito. Marami po. Hanggang dyan. Dun. May kayamanan dyan tayo. Hindi ko lang kung ginto ba siya, ano ba nilubog dito sa unang panahon. Dahil hindi naman natin alam. Gusto nyo, huwag nyo kain. Kung nakukain tayo. Kayo. Kaya, mamamatay isa-isa. Tingnan natin tayo. Pag binibigay yung kain nyo. Maswerte yung lupa niyan tayo. Nasasakupan kayo ng kayamanan. Danda lang tayo, madulas. Ito ang taniman ng dragon fruit. Kaya nilinis ko na siya. Oh, yan. Ganyan sana eh. Yun pumunta kami sana ganito, dragon fruit. Animan talaga yan. Ito hanggang doon pa to. Ha? Meron pa doon. Drum. Merong May ano tayo. Tunnel. Oh, meron nga siya tang kayamanan tayo. Nararamdaman ko may kayamanan tayo. Hindi papaditik ni Papa Jesus sa akin yan tayo. Ito babaan nyo tayo. ano time na Pero pinagawa mo to. pinagawa ni ay Dahan lang tayo. Bumaliktad kayo, dahan lang. Hanggang dito lang tayo sa may ano. Babata ako. Ito. Wala na, nakaharang. Dito tayo, may nakatira tayo. Diyan. Diyan sa puno ng ano. ng kawayan. May nakatira dyan tayo. Maraming maligno dito, Tay. Mayroon dito tayo duwende, meron dyan babae tayo sa puno na. Mga kaibigan! Asan lupa nyo tayo hanggang saan? Hanggang doon pa. Hasan? Doon pa. Doon sa babang baba? Kasi hindi na tayo makakababa tayo kasi wala nang daanan. Hindi na nga. Tama na tayo. Sa gilid. Ay. Tingnan natin mo hanggang doon. Sa gilid. Yung sa kanila doon rin sa baba. Sino? Pinagawa nyo to? Oo. Para lang makababa kayo? Hindi na Meron na talaga. nakakaano kami ng mga resort nakikita ni Mrs. Minsan nakita ko ginagawa na lang. Dito may hinukay kami noon Na na ano kayamanan. sabi ko huwag natin ituloy. Hindi ibibigay yan. Yan. Yung bakod nyo, yan yung bakod nyo. Yan. Yung tubig yan, tubig ba yan? Daanan ng tubig? Dinadaanan siya ng tubig. Papunta doon sa ano nila. Ito yung ano, ni-refill namin kasi plano namin magtayo ng kubo rito noon. Kasi hindi natuloy. Hindi natuloy. Paano? Wala akong time. Pasintabi. Dito may nakatira, mga kaibigan. Sa maglala, hindi namin kukunin kayamanan nyo. Ano lang kami. Kumamasyal lang kami sa maganda mong tanawin. Hanggang doon pa tayo lupa mo? Yun, maganda pa. Yun sa kawayan. Sa kawayan. Ayun yun. Ito, kawayan na ito. Kawayan na yun. Ayan. Hanggang dyan. Oo. Tapos iba naman doon. Tatawid ka na ng ilog. May ilog dyan sa baba. Yan, pagkayari niyan. Dito pwede ka pala magtanim ng saging. Kailangan matyaga lang ano nito, no? Ayan nga. Kailangan pala rito yung mga laki sa bundok. Ito.
Kakatay, ano, Dapat. Baluga. ano, yung ita. Baka Hanggang sa ano na lang, natabunan uli siya. mapahama ka pa. Wala diyang kayamanan tayo. Maniwala ka sa akin. Maligno dyan. Wala ko Pag natititik. mabaho. Ay, Kung saan ko lang nakita yung may kayamanan dito tayo, yun lang. Pero dyan, puro patay dyan tayo. Puro mga, pag amoy lupa lang, okay lang yun. okay yun. Hindi kami na. Dito, kami naging Mm. sector kaya marunong din mag-ano. Oh. Kasi yung bato tayo, malalaman tayo kung mayroon nakadetect talaga. Naman po tayo. Yan. Hapa tayo rito. Patabigan. Ito may daanan sila, no? Kanila yan. Ito, meron din, malamig. Ayan, Sa kabila. babuyan. Ningal kami, wala na kaming practice. Tinurp ko na kayo sa palasyo ni tatay, ha? Hanggang babaho, hindi na namin kayang bumaba. Napakalayo po nila. Tour to prom. Ganda dun, ha? Yan. Ayan. Silahin mo, dito, dito. Pinyahan. Ang ganda dun, ha? Oo nga, no, yun, oh, pinyahan. Yan po, yun, oh. Yun, susum ko po. Oh, di ba? Nakita niyo po? Wow, ganda. Okay, bye-bye. Yan, pinyahan din to. Bye-bye na kayo, tay. Bye.